Hello, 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 good morning. Iya, bilang pada itu toh. Hello, good morning po mga kawawayan. Good morning po, ayan, narito na po tayo ngayon sa ating morning LS. Ayan, si Jay is July 16, 2020. Ayan, napakabilis po ng araw. Tayo ay nasa kalagitnaan ng buwan ng July. Kumusta po tayo mga kawaw? Kahapon po ay hindi po tayo nakapag-LS ng ganitong oras dahil nagindo ko po yung ating gadget na kaya ngayon lang po ulit tayo nakabalik sa ere sa ganitong oras. Ayan. Batang po tayo sa ating morning kwento ngayon. Pero bago po yan, nais po natin simulan ang araw na ito sa ating pag-inom ng vitamin C for the soul. Nais ko pong i-share ulit sa inyo ang ating babasahin for this morning na galing sa aklat ni Brother Ariel Robles. Ayan. Maya-maya po ay babasahin po natin sa inyo. Galing sa aklat ni Brother Ariel Robles. Habang hinihintay po natin ang ating mga kasama. Ayan. For this morning. Ayan. Ayan. Meron tayong kasama si Ma'am Betty Lips. Ayan, kumusta po? Ayan, okay lang po madam. Ayan, good morning po and thank you po sa inyong pagpasok at pagtambay sa umagang ito. Betty Lafi. Ayan, Betty Lafi. Betty Lafeya. Si Betty Lafeya. Ayan, good morning ma'am. Betty Lafeya. Saan po kayo galing ngayon? Ayan. Bisita po natin ngayong umaga si Ma'am Betty Lafeya. Ayan. Betty Lafeya po. O nga po, magkaan po kasi magkatabi. Ayan. Si Betty Lafeya. Ayan. Good morning po Ma'am Betty Lafeya vlogger. Ayan. Saan po Ma'am ang location niyo ngayon? Ayan. And maraming salamat po sa inyong sa inyong pagdalang sa ating munting lampaan ngayon. Maraming salamat po sa inyong sa inyong pagdalang sa ating munting lampaan ngayon. Maraming salamat po sa inyong pagdalang sa ating munting lampaan ngayon. Great, thank you very much po for your thumbs up. Ayan. Kayo po ang aking kauna-una ang bisita ngayong umaga. Ayan. Dito sa Pilipinas po ay mag-aalas 5 pa lang. Napakaaga po ng aking LS kasi dito po sa ating location ay pag medyo tanghali na po ay mahirap na po yung net. Ayan. Kikiago po tayo ng network kaya inaagahan natin para medyo mabilis-bilis yung network natin at hindi po siya naglalag. Kaya ganito po kaaga. Kailangan po po talagang gumising ng maaga para mag-LS at mag-agaw sa mga sa network. Para kaya po tayo. Saan po mamang inyong location ngayon? Ma'am Betty Lafeya. Ayan po tayo. Saan po mamang inyong location na yan? Ma'am Betty Lafeya. Ayan.
At ang unang part po ng ating LS, ma'am, ay ano, yung ating tinatawag na vitamin C for the soul, kung saan po ay nag-share po tayo ng inspirational words, no? Para makapag, ano, maging inspiration po natin sa araw na ito at maging guide po natin sa ating everyday living, no? Ito pong ano ito, ito pong mga inspirational message po na ito ay gawa po ni Father Ariel Robles. Isa po itong ano, sa po itong libro na may title na Vitamin C for the Soul. Ayan. Every morning po, every time na nag-LS po ako, no? Bago po magsimulan yung kwentuhan at kung ano pa man o yung kasiyahan, no? Sineshare ko po muna itong ano, itong mga mensaheng ito para to inspire, to motivate yung ating mga viewers. Ayan. Maya-maya po ay may mga ano, no? May mga darating na din po dyan ng mga kaibigan natin na pwede po tayong makipag ano, kaibigan o makipagdikitan para rin sa dagdag ano natin, ang bananas. Ayan. Kung maihintay po natin sila kasi maya ano pa yan, ano? Nagdadating po yung mga past 5 pa. Kung maihintay po yung masyado pang maayon. Nagdadating po yung mga for ano pa lang po eh, 4:58 pa lang. Ayan, si Ma'am Bisamin Channel, ayan. Kaaga-aga rin nagising, ayan. Ma'am, kaaga mong gising, Ma'am Bisamin Channel. Ayan, si Ma'am Bisamin Channel, ayan. Nakikiagaw tayo ng ano, ng network. Ma'am, kaaga mong gising, Ma'am. Kapatid, kaya ang aga natin, no? Kasi pag tanghali na eh, ano na, ang dami nang gumagamit. Mabagal na yung network. Kaya alas 5 po talaga start ng ating LS. Ayan. Eh, in-open ko lang. Pumasok na si Ma'am Betty Lapeya. Kaya ayun, nakakapagkwentuhan na ako sa kanya. Andiyan pa kayo. Ma'am, andiyan pa po ba kayo, Ma'am Betty Lapeya? Ayan, pwede po kayong magbaba ng ano, ng inyong hagdan para mapuntahan kayo ni Ma'am Bisamin Channel. Kung hindi pa kayo magkadikit ni Ma'am Bisamin, ayan. Baba po kayong hagdan, Ma'am. Ayan, andiyan po si Ma'am Bisamin Channel. Marami po yan mga extrang bananas. Ayan, baka bigyan kayo ng extrang bananas. Marami po yan mga extrang bananas. Saka kung hindi pa rin po tayo dikit, eh, madikitan ko po kayo. Yun, mag-upload. Wow, may bago na naman video si Ma'am Bisamin. Ma'am Bisamin, ano mo, i-premiere mo. Alam mo ba yan, premiere? Para maraming manunood. I-premiere mo yun. Lagyan mo, i-ano mo, i-set mo yung date saka yung time kung kailan siya mag-play. Tapos mag-invite ka ng mga ano, ng mga manunood. Ganun. Tapos premiere. Invite ka ng mga ano, ng mga manunood. Oh, Ma'am Betty Lapeya, baba na po kayo ng ano, pagdan niyo. Para madikitan kayo ni Ma'am Bisamin. Ayan, pwede na po magbaba, Ma'am Bisamin, ng hagdan. Baka nagkakahiyaan pa kayong dalawa. Para madikitan kayo ni Ma'am Bisamin. Ayan, pwede na po magbaba, Ma'am Bisamin, ng hagdan. Yun, nagbaba po ng hagdan si Ma'am Betty Lapeya, vlogger. Ayan. Hehehe. Sabi niya gano'n. Nagbaba po ng hagdan si Ma'am. Ayan. Ma'am, saan location ka ngayon? Nasa abroad ka rin ba? Ma'am Betty Lapeya. Ayan. Ma'am, saan location ka ngayon? Nasa abroad ka rin ba? Ma'am Betty Lapeya. Ma'am, saan location ka ngayon? Ka-interesar. Ah, dito lang po pala kayo sa Pilipinas. Ano? Ayan. Lapit-lapit. Ah, ako po ay nasa ano lang po ako, ni Vice. Ka-interesar. Ah, dito lang po pala kayo sa Pilipinas. Ano? Sa, kumusta po yan sa Rizal? Ayan. Kumusta po dyan sa Rizal? Sa, medyo maloob-loob po ba ang ano? Ang
ano dyan, ang rules po dyan sa Rizal. Sa Palayan po, ma'am. Palayan City. Dito po kami sa Palayan City, sa mismong ano, capital ng Nueva Ecija. Napunta na po ba kayo ng Nueva Ecija? Ganda po dito sa amin, ano? Maraming bundok. Yan din naman po sa Rizal po ba? Bulubundok din yung province ng Rizal. Nag-stay din po ako dyan, no? Sa Antipolo. Sa Antipolo City. Stay din po ako dyan, no? Opo, araw-araw po. Nasa riot kami. Pag nasa... Ah? Araw-araw po. Pag-a-riot po ba kayo, ma'am? Kapampangan po kayo. Pag-a-riot po ba kayo, ma'am? Ayan. Ako rin po Kapampangan eh, from ano, Pandaba, Pampanga. Pupunta po kayong Baler, ano? Pag pupunta kayo ng Baler, madadaan po kayo dito. Pupunta po kayong Baler, ano? Pag pupunta kayo ng Baler, madadaan. Kabiyaw ni Vaisya, hindi po asawa ko. Ah, taga-Kabiyaw. Anako po eh, magka-ano lang po pala tayo, ano? Magkapit bayan. Yan, originally po ako ay taga ano, Gapan. Ano, taga Gapan po ako. Nag-aral po ako ng ano, ng NEUST sa San Isidro. Yan, at marami rin po akong kaibigan diyan sa Kabiyaw, ano, sa Sinipit, San Roque. Yan, Santa Isabel. Yan, nung pong ako ay ano pa, binata pa, eh gagalugad po namin yung ano, yung Kabiyaw ni Vaisiha. No? Yan, ano po namin yan, gagalugad po namin yan. Saka may isa po tayong ano, sikat na vlogger, si Makimoto, taga Kabiyaw po yun. Baka kilala niyo po siya. Siya po bang mister niyo? Si Makimoto. Si Makimoto. Ayan. Ay hindi po, pero kilala niyo po 'yon si ano, si Makimoto. Isa po yung ano, isa po yung vlogger na sikat dito sa ano, dito sa Nueva Ecija. Naano po yun eh, na Jessica Soho. Yun. Siya po yung vlogger na magsasaka. Yung inaano niya lagi niyang content ng kanyang channel ay yung mga everyday na gawain ng isang ano, magsasaka. Buhay bukid. Yun ang kanyang tema. Kaya ang dami niyang mga ano, mga naging follower agad sa subscriber. Ayan. Patok sa mga tao yung kanyang dinablog. Ayan. Ang ganda ng advocacy. Ayan. Opo, yun po ang ano niya. Kaya ano siya, kaya ginagsa siya ng mga ano, ng mga viewers, you know? Tapos ang daming ang ano sa kanya eh, tumutulong mga nag-donate na kung ano-ano. Yun. Kaya lang ano, hindi naman namamansin na, naisikap na eh. Nag-ano nga ako sa kanya, nag-shoutout nga ako sa kanya, tapos nag-PM pa ako sa kanya. Hindi naman ano, may sumasagot. Ewan ko kung busy lang or talagang hindi niya sinasagot yung ano. Bala ko kasi siyang i-gawing content in ano, interviewing. Bala ko kasi siyang ano po, Makimoto, ayan. Makimoto po yung pangalan ng channel niya.
Hindi ko po alam yung totoong pangalan niya. Yung channel po niya, ano, Nakimoto. Si, ano po, si Kabadi, ang kanyang, ano, Kabadi, yung mga gano'ng kanyang. Sa makita niyo po yun, ano yun, yung mga simple lang ginagawa niya na may mitas na nagluluto ng ligaw na talbos ng ano ang palaya, nagtatanim, nagumamangka, nanguhuli ng susu sa ilog, mga ganun, o istulya, ganun yan. Ganun yung ginagawa niya. Tapos ano lang, dire-diretso lang yung video niya, ganun. Talaga parang binidyohan lang siya, tapos ano, wala na mga editing ng mga effects-effects. Ganun na ano niya. Yan, yun po ang ano natin, napagkwentuhan, Madam Betty La Fea. Oo, yun po. Ang dami, 175. Oo, yun na po. Ang dami niya lang, ano, ang dami niya lang subscriber. Tapos nag-viral yung kanyang video. Pag ano, pag nag-upload siya ng video, ang dami agad viewers. Ayan. Ganun po yung ano siya. Magkano kaya kita niya dun? Ayon po dun sa ano niya, sa interview niya. Yung unang sahod niya kay YT, umabot ng ano, ng parang 48,000 yata yun. Yung unang sahod niya. Yeah. Ay ngayon na yan, dami niya na, di ba? Kaya siguro malaki na yung sahod niya. Na ano siya eh, na Jessica Soho. No, na interview siya ni Jessica Soho. Kaya nakakatuwa. Na ano siya eh, na Jessica Soho. Nakaka-inspired po talaga, no? Simple lang siyang ano, tao. Kaya lang ngayon marami na siyang mga ano eh, no? Mga pakulo, may mga merchandise na nga siya, no? Nagtitinda na siya ng mga ano niya, official shirt. Kaya lang ngayon marami na siyang mga merchandise na nga siya. Oo nga po, sana ano, manatili siyang humble. And nasa baba pa rin yung kanyang mga paa. No? Para ano, para tuloy-tuloy ang blessing. Ayan. Sabi ko nga sa message ko sa kanya noon, yan, ano, i-interviewin ko siya. Nagawan ko siya ng ano, hindi naman siya ano, sumasagot. No? Sige, siguro siyempre alam yan pag gano'n. Ayan. Naging ano pa niya yun, ano? Makakahati pa sa ano niya, sa viewers niya. Yes po. Para continuous lang ang lesson. Totoo po yun. Ay, Ma'am Betty niya, yan. Ma'am Betty La Fea. Simulan ko na po yung ano, yung ating vitamin C for the soul. Yan. Makinig lang po kayo dyan, ma'am. Yan, maya-maya po ay kwentuhan po ulit tayo. No? Nais ko naman pong i-share sa inyo this morning ang sulat ni Father Ariel Robles na may pamagat na gamitan. Ayan, minsan, madalas po natin naririnig yung mga salitang yan, gamitan, ano? Yung ginamit mo lang ako, manggagamit ka, madalas no, po natin na nagpapagamit ka, something ng ganyan. Ito yung salita na nakakatuwa, no? Sabi rito sa ano, sa ating babasahin. Higit sa lahat tao, no? Sa aklat ng Genesis, yan. Yan siguro naman po may kayo po ay nakaka pagbasa ng Bible minsan or palagi, no? Sa aklat po ng Genesis, ang tao ay inilagay ng Diyos sa pinakagitna ng lahat ng kanyang nilikha. Ito'y sapagkat para sa kanya, ang tao ay pinakamahalaga sa lahat ng kanyang ginawa. At lahat ng nilikha ay nilikha para sa kapakanan ng tao. Higit sa lahat, ang tao. Ayan. Tayo po ay ano, tayong mga tao po ang pinaka-espesyal na nilikha ng Diyos sa mundo ito, no? Nilikha niya po tayo ayon sa kanyang wangis.
no? At tayo lamang pong mga tao ang binigyan niya ng kaisipan at puso o damdamin na nagmamahal at umiintindi sa ating kapwa-tao. Ito ang tila baga nakalimutan na ng mga paraseyo. No, ayon sa banal na kasulatan, mas pinapahalagahan nila ang batas kaysa sa tao. Para sa kanila, ang tao ay sinilang upang sumunod sa batas. Kahit mamatay sa gutom, ang tao, basta't ang mahalaga ay masunod ang batas ng Sabat. Kaya ang Panginoon ay nagbigay ng isang paalaala. Ang batas ay ginawa para sa tao, hindi para sa batas. At ang batas ay para sa kapakanan ng tao. Mas mahalaga ang tao kaysa sa batas o sa kahit ano pa mang nilikhang bagay. Higit sa lahat ay ang tao. Diba? During the time ni Jesus Christ, nandito siya sa lupa. Ano? Isa sa mga lagi niyang nakakatalo or nakakaharapan ay yung mga paraseyo. Ito yung mga tao na kung saan ay nagpapatupad ng batas ng simbahan. Napakahalaga sa mga paraseyo yung batas na sang-ayon sa batas na pinagkamulatan nila, no, sa kanilang kaugalian. Kaya sinasabi dito na mas mahalaga sa mga paraseyong ito ay yung sumunod yung tao sa batas. Pero dinidiin ni Jesus Christ na ang batas ay ginawa para sa tao, hindi ang tao para sa batas. Kumbaga, ibig sabihin, yung batas ang magiging guide lamang ng mga tao para maging maayos ang kanilang buhay. Diba? Kahit sa panahon natin ngayon, hindi po ba, na ang dami nating mga laws na pinatutupad ng ating lipunan. Na yung mga batas na ito ay nagsisilbing guide o tuntunin natin para maging maayos yung kalakaran o yung buhay natin dito sa ating lipunan. Ito ay isang paalaala lamang sa mga paraseyo, kundi hindi lamang daw sa mga paraseyo, no? Kundi sa bawat isa sa atin. Sa panahon ngayon, kinakapos tayo sa pagpapahalaga sa tao, no? Minsan na nakikita natin mas mahalaga yung mga material na bagay na pinatangkilik natin kaysa sa ating kapwa. Yan. Madalas na pinapahalagahan natin ang mga bagay kaysa sa tao. Mas mahalaga ang negosyo kaysa sa mga empleyado ko, no? Mas mahalaga ang pera ko kaysa sa mga tao ko. Mas mahalaga ang kotse ko kaysa sa mga katulong ko. Yan ang minsang nagiging kaisipan ng mga tao na mahalaga ang material na bagay kesa sa kanilang kapwa. Diba, titingnan natin, lalo na sa mayayaman, no, sa mga negosyante, mahalaga ang negosyo kesa sa mga empleyado niya. Kaya minsan ang ginagawa nila, no, inaalis nila or tinatanggal nila yung mga tao na matagal na nilang nakasama sa kanilang negosyo, no? Or mas mahalaga yung mga material na bagay nila kaysa dun sa mga taong naging bahagi ng kanilang pagundan. Sabi pa dito, mga kapatid, ibinigay sa atin ang mga bagay upang gamitin. Subalit ibinigay sa atin ang kapwa-tao upang mahalin. We use things, we love people, subalit sa panahon ngayon, baligtad. We use people, we love things. Yan. Pero daw sa panahon ngayon, baligtad, ano? Ginagamit natin ang tao at minamahal natin yung mga bagay. Tama po ba yun? Diba? Kaya dyan po nga pasok yung salitang gamitan. Ginamit mo ako, yan, something na ganun. Mistulang gamit na lamang ang tao ngayon. Kapag sira na, itatapon na. Kapag may sakit na ang katulong at hindi na makapagtrabaho, o eto, pamasahin mo, umuwi ka na sa probinsya. Parang gamit, ganun din ang ginagawa ng mga
kapitalista. Ayaw nilang tumanggap ng mga permanent na employees. Pero puro contractual, 6 months lang. Mas madali nga namang dispatcha kapag contractual lang. Yan. Ganun nangyayari, di po ba? Mga tao ngayon, parang gamit na lang. Madali natin i-dispose pag sabahin na tayo. Pag may mga katulong tayo na hindi na nakakatulong sa atin, at nabubusit na, ano ginagawa? Pinauuwi na lang, ano? O sige, umuwi ka na, hindi na kailangan. Something na ganyan, papalitan na ng iba. Yan. Sa mga malalaking kampanya, no? Hindi sila tumatanggap ng permanent na mga empleyado, mga contractual lahat. No? Kaya every 6 months, pinapalitan nila yung mga tao. Okay. Nagiging ano na nga lang daw, parang gamit. No? 6 months na lang. Mas madali nga naman itong i-dispatcha kapag contractual lang. Wala pang health benefits, parang gamit. Nakikita nyo ba yung mga matataas ng mga billboard sa expressway? Ayan, may mga trabahador tayong nakikita na umaakyat doon. Nagpipintura, nag-interview sila, na-interview na sila sa television, no? Kumakailan. Karamihan pala sa kanila ay yung mga walang insurance. At kapag sila ay nahulog at nabalda o namatay, walang pakialam ang kumpanya. Ayan, kawawang mga tao. Parang gamit, kapag wala ng silbi, itatapon na lang. Ayan. Ayan. May ilang mga kumpanyang ganyan talaga, no? Na wala malang health insurance yung kanilang mga empleyado. Wala silang pakialam kung ano man ang mangyari. Kahit mapahamak man yung kanilang employees. At para bang natanggap na ng tao na siya ay gamit lang? At whom na ang tao na siya ay ginagamit at nanggagamit? Pati nga love making ng mag-asawa, minsan parang gamitan na lang. Kaya ginagamit ang terms na ginamit ko ang asawa ko kagabi. Nagpagamit ako sa asawa ko kahapon. Gumamit ako ng ibang babae. Nagpagamit ako sa ibang lalaki. Yan. Kaya minsan nga, di ba? Pati daw yung ano yung proseso ng love making ay parang ano na lang din daw gamit, no? Parang gumagamit na lang tayo ng simpleng bagay, at pagkatapos bibitawan mo na lang o hindi mo na kakailanganin, ano? Sabi rito, gumamit, nagpagamit, gamit, gamitan. Ayan. Sabi niya, mga kapatid, tayo ay tao, hindi gamit, kaya huwag tayong maggamitan. Yan. Ito po ang pinakahuling mensahe sa atin ni Father Ariel, na tayo raw ay mga tao. Hindi tayo isang gamit na kailangan magpagamit or gamitin, at pagkatapos na pagsawaan ay itatapon na lang. No, lagi po natin tatandaan na tayo ay tao, special na ginawa ng ating nilikha, ng ating Panginoon, no? Kaya tayo ay importanteng nilikha ng ating Panginoon. Hindi tayo isang bagay na kung wala ng silbi ay pwede nang sunugin o kaya naman ay itapon. Yan. Napakaganda po ng ating mensahe for this morning. Lagi po natin tatandaan, tao po tayo. Yan, huwag tayo nang gagamit at huwag tayong magpapagamit. Yan, yan po ang ating vitamin C for the soul. The soul. The soul. The soul, yan. Ayan, nandiyan ka pa po ba, Ma'am Betty Lapea? Ayan, at maraming salamat po sa pakikinig. Nandiyan ka pa po ba, Ma'am Betty Lapea? Sa ating mensahe ngayong umaga. Thank you.
tayo daw ay huwag makipaggamitan. Huwag nating ugaliin na nang gagamit tayo ng ating kapwa. Hindi po yun maganda. Yan. Yes, nabasa ko po yun. Yan, nabasa mo. Hindi po maganda yun. Tayo ay nang gagamit o magamit ng tao. Masama yun, ano? Kung gusto natin na maging maayos ang ating buhay, eh makipag-ugnayan tayo sa ating kapwa ng maayos. Huwag tayong nanggiga. Marami kasing ganyan, ano, na kapag may kailangan lang sa'yo, eh napakabait, napaka, ano, kapag may kailangan lang sa'yo, Napaka, ano niya, napaka close niya sa'yo, no? Sweet niya sa'yo. Pero pag wala na siyang, ano, makukuha, wala na siyang makikinabang sa'yo, eh parang lumang damit ka na lang na gagawing basahan na dadaan-daanan na lang. What time ka magsisimula? Saan po, madam? Magsisimula na po ako. Yan. Usually po talaga, Ma'am Bisamin, 5 o'clock po yung start ng ating LS. Yan. Yung unang part po ng LS natin ay yung vitamin C for the soul. Ayan. Nag-share po tayo ng mga inspirational words sa ating mga viewers. And after nun, kwentuhan. Kumustahan, mga paalala o mga announcement. And after po ulit ay meron tayong ano, yung Filipino, nag-share po tayo ng mga ilang kaalaman tungkol sa paggamit ng ating wikang pambansa. Ayun. Yun po ang daloy ng ating LS. Wala naman po kasi yung akong ano yun, yung mga paangat program, mga bananas, mga preload na gano'n na ibibigay. Ayan. Baka naman pwede po kayo mag-sponsor, Ma'am Bisamin, sa ating pa-contest. Kung magbaba-contest po tayo sa susunod, ayan, ng preload. WH, mga something na ganyan. Ayan. Ayan, yan po ano natin. Ayan. Ayan. Ano po natin? Ano po natin? Special, ano? Ayan, ako mag-ano sa atin si Ma'am Bisamin, mag-i-sponsor ng payload. Ayan, minsan po, schedule ko po yung ano, magpapa-ano tayo, preload po tayo sa mga ano, sa mga viewers natin, magpapa-contest tayo, ano, para na sa ganun ay masaya naman yung ating mga viewers. Ayan, thank you very much po sa ating 3 million people in the house at sa ating dalawang at ano, thumbs up at sinang bisita natin, si Ma'am Betty Lafeya from Rizal, no? Kainta Rizal, tama po ba? Kainta Rizal, Betty Lafeya from Rizal, Kainta Rizal, tama po ba? Kainta Rizal, yan, from Kainta Rizal, at si Ma'am Bisamin Channel live from ano, from Macau. Ayan. Ayan. Si Ma'am Bisamin po, Madam Betty Lafeya ay nasa Macau po siya ngayon sa mga oras na ito. Ayan. Sa po yung ano, sa po yung mabait at supportive na kaibigan natin. Ayan. Ma'am Betty Lafeya, ano po ang inyong ano, ang inyong ano, religion? Kasi nabanggit niyo na ano, nagbabasa kayo ng Bible. Kasi bihira lang po kasi yung mga ano, religion na active yung mga members sa pagbabasa ng Bible. Ayan. Pero welcome po. Ayan, sabi ni Ma'am Betty Lafeya. Ayan. Ayan. Ito ang ating ano, no? Ating andaloy ng ating LS. More on ano lang po tayo. Ayan, Catholic pala si Ma'am. Ayan. Yung pong binabasa kong libro ay ano po siya? Ang author po niya ay isang pare, no? Si Father Ariel Robles. Ang author po niya ay isang pare.
Ayan, ayan. O, sige po, Madam B, sa aming channel na yan. Ha, sabihan ko po kayo kung kailan. Siguro pag ano, pag naka 1,500 subscriber na tayo, doon tayo magpapa-preload, ano? Ayan. Para ano, para marami tayong ano. Ay, kilala niyo po si Father Ariel? Ayan. Ano po ito kasi na destino po siya sa ano namin? Opo, si Father Robles. Sa ano, sa lugar namin. Tapos nagpamigay po siya ng ano libro. Yan, ito po yun. Kita niyo po ba? Ito po yung libro niya. Ayan. Makita. Ayan, ito. Ayan. Ayan, ito yung libro niya, ano? Na binabasa ko minsan. Binabasa ko pala lagi. Pag gusto kong mag-share ng ano, ng inspirational words sa iba. Yeah. Ariel Robles. Kinomfort ko po friend ko na. Why? Ano pong ano niya? Ano po ang nangyari sa friend niyo? Why? Ano nangyari sa iyong friend? Ganyan. Sa panahon po natin ngayon, napakahalaga po yan. Yung meron kang isang kaibigan na handa talagang tumulong sa iyo. Ano, true think and ano. Meron kang isang kaibigan na handa talagang... Every year merong ngayon namamatay sa yan, ganun po. Ay, ganun po ba? Yan, oo nga po. Ano? Ano po siguro talaga yan, ano? Kung hanggang doon na lang po talaga ang buhay nung kapamilya nung kaibigan mo, no? Kaya lang ngayon natatapat lang, ano, sunod-sunod. Ano? Ay, ano rin, nakakalungkot talaga pag ganun. Kaya lang mababa. Magbaba ka po ng bahay at dadalawin kita. Ayan. Nagbaba na po ma'am si ma'am ano, Betty Lapeya. Magbaba. Doon po sa medyo taas kanina. Nagbaba na siya ng bahay. Ayan, ma'am Betty Lapeya, baba daw po kayo ng bahay. Sabi ko, pakatatag siya ngayon. Ngayon po, asawa niya po ay... Betty Lapeya, baba daw po kayo. Ayan, nakakaano nga po. Mahirap nga po talaga yung... na yung katuwang mo sa buhay ang siyang mawawala sa iyo, lalo na kung marami kayong mga anak at maliliit pa, nakakatakot na mag-isa. Hindi mo alam kung kakayanin mo ba na tugunan niyo pa ang kailangan ng mga anak mo, no? Pero sabi nga, wala namang imposible sa Panginoon, basta ilapit mo yung mga bagay na pangangailangan mo. Saka konting tiyaga at diskarte sa buhay. Yan. Babae po ba ma'am yung ano? Yung na ano, namatay ng asawa? At diskarte sa buhay. Tapos ilan po yung mga anak nila? Na ano, namatay ng asawa. Tapos ilan po yung mga... Tapos ngayon, sa panahon pa ngayon, di po ba? Mahirap ng ano, may ganyan, may namamatay. Halos hindi ano. Pati naman ang ilong. Ilong ko kapag nag-i-elis ako. Kamot ako ng kamot tuloy. Opo, babae po. Wala po silang baby bagong... Ay! Bagong kasal lang din. Ayan. Bagong kasal lang. Sa ano naman po, nakakalungkot naman pala. Ayan. Ilang taon po yung ano, kaibigan niya? Kaaga naman niyang nabiyuda. Ayan, ang maganda na lang po dun, ma'am, ano, kumbaga eh, wala pa pala silang baby, napaka... Ayan. Madali na lang siya makapag-adjust niya kasi isa pa lang naman siya, no? Ayan.
sa kamad ano na lang siya makapag-adjust niya wala nga yan. Sabi po ni Ma'am Bisamin, no? Ma'am Betty Lapea, you are a good friend because in this time, ikaw ang nasa tabi niya to comfort her. Yan. Yan. Ikaw ang nag-comfort sa iyong kaibigan sa mga oras na ito. Yan. Yan. Kalapit bahay niyo lang po ba siya? Kalapit bahay nyo lang po ba siya? O nasa malayong lugar din po siya ngayon. Nakaka, ano naman po, ano, nakaka-lungkot. Pag gano'n, ano. Saka marami naman sigurong, ano, nagmamahal sa ano mo, sa kaibigan mo. Marami siyang, ang taga-Cabiao po sila. Ang layo, no. Nasa Cabiao po ba kayo ngayon, ma'am? Opo, sa Cabiao. Saan po sa Cabiao? Opo, sa Cabiao. Layo niyo pala. Ano, ayun, through ano po, through texting or call. Ayan, maipapadama naman natin yung ating ano, simpatsya sa ating kapwa. Ano, simpleng tawag lang at simpleng voice message, ganyan. Ay, oh, sa San Vicente, yan po, sa dulo po yan, ano, yung patawid na ng, ano, patawid na ng arayat, yan. Marami po akong mga kamag-anak dyan, mga lahi po ng, ano, Sandoval. Yan, mga kamag-anak po namin, ano, sa father's side ko. Sa lola ko po, Sandoval siya. Mga Sandoval. Father's side. Doon po yung ang bahay po nila yung malapit sa ano, malapit sa Tulay, Floodway ba tawag doon? Yung dati pong Floodway. Yung may Tulay na ngayon, dati ano lang po siya, yung daan lang na simento na pag bumabaha ay nasisira. Yun. San Vicente. Ah, opo, Floodway nga po ang tawag. O, doon. Malapit. Pero ngayon po, ano, alam ko may ano na siya, nakita ko nung minsan nadaan kami doon. May tulay na siyang matibay. Ano, kaya lang yung mga, ano, yung mga bahay na, ano na, nataasan na nung tulay. Kaya lang yung mga bahay doon sa gilid nung lugar na yun, tabing ilong. Nataasan na ng tulay. Yun. Doon lang po pala kayo. Ano pong family name niyo, ma'am? Yan. Ano pong family name? Kasi may mga ano eh, may kaibigan pa ako. Yan, kasamahan ko dati sa ano, sa grupo sa ano. Ano nga ba? Colbert. Ano nga ba pilido ni Colbert? Grupo sa ah, Binuya. Yan, mga Binuya nga dyan. Cas, ayun, may mga kailangan ko sa kila dyan eh. Si Castro. Colbert Castro. Tapos si Kuya. Ano nga ba pilido? Kunanan. Parang gano'n. Colbert Castro. Tapos si Kunanan. Mga kasamahan ko sila sa ano. Sa sakap dati sa San Isidro. Kasamahan po sila sa opo, mga Binuya, mga Kapampangan po yan. Taga Pampanga po. Opo, host tambayan lang ako, ha? Pero
I-mute muna ako. Sige po, Ma'am Bisamin, sige, pahinga po muna kayo. Yan. Tambayan lang. Tambay lang. I-mute muna kayo. Habang di pagising sila, ano, yung mga babies. Yan. Habang di pagising sila, yan. Yung mga babies. Yan po ang ano natin. I think relatives nila ang kunanan kasi middle naman ng papa ni Liv is kunanan. Ay, oo. Sino po Liv? Ay, mister ng papa ni Liv. Mister niyo po ba yan pangalan Liv? Yeah. Mga kunanan. Sino po Liv? Ay, mister ng papa ni Liv. Saan po nag-aral yung mister niyo? Kailan po ba siya sa anak San Isidro? Saan po nag-aral yung mister niyo? Kailan po ba siya sa anak San Isidro? San Isidro. Marami kasi mga ano yan, mga naga from Cabiao. Lip po pala tawag din na. Lip in partner, ayan. May anak na po kayo, sir, ng iyong partner. Lip in partner, ayan. May anak na po kayo, sir, iyong partner. Ewan ko po kung saan siya nag-aral. Hindi alam ni ma'am kasi saan nag-aral ni ma'am. Kasi ano po, ang eskwelahan po doon na pinakamalapit, ayun nga San Isidro, doon may college doon. Yes po, 4 months old. Bago lang po kayo ni Sir, ano? Ayan. Siguro po nagre-ready pa lang kayo para ano sa inyong pagpapakasal. Ano? Ayan. Nagkikilanlanan pa kayo. Yan, kaya ano. Ilang taon na po kayo ng ano ng partner mo? Ilang taon na kayo nagsasama? Ilang taon na po? 4 years na din po. 4 years na rin. Ayan. Ayan. 4 years na din. Tagal na rin pala, no? Yan. Siguro malapit na inyong pag-ready para sa inyong ano long table. Yan. And ano po tayo dyan, ano? Masaya po tayo dyan. Kung sakasakali pong magplano kayo ni sir na magsigawa ng inyong ano, inyong kasal. Yan. Kayo po talaga ang taga, ano? Taga Cainta Rizal. Saan po kayo nagkakilala ni sir? Kayo po talaga ang taga, ano? Taga Cainta Rizal. Saan po kayo nagkakilala ni sir? Yan. Saan po ba gawin yung ano, Cainta Rizal? Lagpas po ng Antipolo. Ito po yung aking assistant. Si Betty Lapea, vlogger. Kaga, yung nasa SG po ako. Ano SG? Chatmate. Ano po yung SG? Chatmate lang po. Safeguard? Ah, Singapore po. Ah, Singapore. Singapore. Ano dati po yung OFW?
Halong kong ano, SG. Yan. Doon niyo po nakilala si Sir sa ano din, sa abroad din. Doon niyo po nakilala si Sir sa abroad din. Yan. Ano po tayo, ma'am? Celebrity. Opo, hehe. Ano po tayo, ma'am? Ano nga po? ang alam ko na ngayon kung ano yung SG. Kasi may, ang dami yung mga ano, no? Mga terms talaga yung mga ano. Yung mga... mga grupo ng mga tao, may mga terminologies silang ginagamit, no? May mga, alam ba, mga OFW, ayan, may mga call sign yan, mga salita silang ginagamit na sila lang yung nagkakaintindihan, no? Hindi po, biro, hindi po. Dito lang siya, dito lang siya. Alam mo na ang lip. Opo. Alam ko na nga po ngayon kung ano yung lip, no? Alam mo na. Ayan, lip in part there. Alam ko na nga po ano yung lip. Ayan, meron din po akong friend, kaibigan, ano? Tagal din sila nung ano nung lip in partner niya. Pero ngayon ay ano naman na sila. Meron din po akong nagpakasal na sila nung after ano yata, 7 years, malaki na yung anak nila. Sabi niya eh, ito na siguro ano, siya na talaga siguro yung aking kasama. Sabi niya ganun. Kaya pinakasalan niya. Nung una kasi sabi, tinatanong ko siya, sabi ko, ay, mo pakasalan niya ang misis mo. May anak naman na kayo, sabi niya. Sabi niya, okay na yun, para pag nagkasawaan kami, eh, pwede kami maghiwalay agad, no? Hindi raw, kasi pag kinasal sila, maghiwalay sila, mahirap silang maghiwalay kasi kasal nga sila. Pero nito namang, ano, nito namang muli kami nagkita ulit, eh, kasal naman na sila. Sabi niya, ano daw niya, na-realize niya na yung misis niya talaga, yung makakasama niya sa buong buhay niya, kaya pinakasalan niya na. Ganun talaga yung ano ngayon, di ba? Iba, nagiging ano, nagiging practical sa ganung bagay. Wow, sana all. Ayan. Pasasaan po ba di kayo aayain ni Sir, no? Na magpakasal kayo. Ano po ba ang trabaho ni Sir? Ayan na, ano na yung mata ko. Ano po ba ang trabaho ni Sir? Paano yan? Baka naghahanda lang po si Sir. Surprise kayo. Na bigla na lang kayong aayain. Na surprise kayo. Sabihin niya, "Will you marry me?" Sabihin niya ganun. Wala, ngayon wala pa po. Oo, ang dami pong nawala ng ano ngayon, ano? Ang dami talagang nawala ng trabaho sa panahon ngayon. Daming mga opportunities, mga event, mga pagkakitaan na nawala dahil nga sa pandemya ngayon. No? Sana ay matapos na at maayos na, na magkaroon na tayo naman ng balik na ulit tayo sa normal nating kinagawian sa dati nating dati nating kinasanayan. Yan. Wala pang tanggapan, opo. Wala pang tumatanggap ng mga empleyado. Nagtatanggalin nga po sila yun. Nagtatanggalan. Nagtatanggalin nga po sila yun. Nagtatanggalan. Ayan, ano, hintay-hintay lang po tayo. Ma'am, ilang buwan ka naman na nag-ano, nag
Yung nag-YT. Malaki na po ba yung ano nyo, bahay nyo? Buti na isipan yung mag-vlog. Ano po ba mga content ng channel nyo? Food vlogger po ba kayo? Travel vlog? Mga gumagawa po ba kayo ng mga prank? Mga ang tag dito, yung unboxing, mga ganyan. Mga daily routine, yung po ba ginagawa niyo sa inyong channel? Para maging ano po talaga, kailangan eh, very ano yun, unique ka sa ano mo, sa content ng channel mo. Parang sa ganun eh, kakaiba ka. Kasi ang dami nating mga ano, ang dami na nating mga mga YouTuber, no? Minsan magkakamukha na yung mga content natin. Kaya dapat maging kakaiba ka sa iba. Yeah. Yung YT ko po 2018 pa, ngayon ko lang kinalikot talaga, ma'am. Ang galing nga. Ano po ba yung kinalikot? Kinalikot, ano? Kinalikot. Dito po kasi si Nueva Ecija, pag sinabi mong kinalikot, iba yung iba yung ibig sabihin ng kinalikot. Iba yung sinabing ano, kinalikot. 100. Ayan, mag-ano po kayo. Makipag, pero na-try nyo po ang ano, tinry nyo lang mag-LS, yung ganun, yung makipagdikitan, isdaan. Yan. Papasok lang po kayo laging ganun, no? Makita nyo po, wala pang isang buwan kung everyday kayong mag-ano, kahit na bigyan nyo ng time yung pakikipag-LS. Makikita ka na ng mga isda. Makukuha nyo agad yung 1,000 na bananas. Wala pang isang buwan. Basta masipag lang. Ako po minsan naabot ng madaling araw. Ang dami pong mga ano, mababait na mga nag-LS at magbibigyan ng isda. May grupo na po ba kayo, ma'am? May sinasalihan na kayong group? May grupo na po ba kayo, ma'am? Hindi pa po. LS. Ayan. Gusto niyo po bang mag-member sa amin? Sa group? Sali kita. Para, ano, matulungan po kayo ng mga, ano, ng ibang grupo. Pag may grupo kayo, maano po kayo, ano? Mabibigyan po kayo ng mga marami pong makakatulong sa inyo. Sabi yung listahan ko. Nilistahan po ako ng mga ganyan. Ayan. Gusto niyo po bang maging ano, member ng group namin? Ayan. Sa group chat. Para sa ganun ay pag may LS po, may invite po kayo, magkaroon kayo ng maraming isda. Yan. Kinuha ko po yung ano, pangalan ng channel nyo. Bigay ko po yung aking ano, o aking FB. Message po kayo dito para ano.
para mag-add po kayo sa group chat namin. Yan. Kasali po namin kayo si Ma'am Betty Lapea Vlogger sa ating group chat. Yan yun, mag-ano lang po kayo sa akin, mag-message lang po kayo sa para ma-add ko po kayo. And then every time po na meron tayong LS, ayan, pupunta lang po kayo doon para makapangasdaan po kayo at mabigyan po kayo ng bananas. Ayan. Ayan. Para ano po kayo? Para mabigyan kayo ng ano. Dan to SS. Ano pong to SS? Parang narinig ko na yan. Ayan ka na mga mga. Dan sa'yo, ganun. Dan sa'yo, ganun. Dan to S. Talk back something. Yes, dyan lang po kayo mga sandali lang po. May send lang po akong message. Ding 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 ding.
Yan. Narinig pa din. Wag naman sa. Yan. Yan. Nandiyan pa po ba kayo? Yan. Mami Terrace Vlog. Magandang buhay mga ka-vlogger. Yan. Si Mami Terrace Vlog. Narito po siya ngayon. Sir, charge po muna ako ng lobat na. Ingat po kayo sa susunod. Okay. Thank you very much po, Ma'am Betty Lapea. Yan. Sa iyong pagtambay. Yan. Sige po. Ingat-ingat din po kayo dyan. Yan. Thank you for coming. Yan. Hanggang sa susunod po. Baba po kayo ng link, ma'am, para ano. Pag may pumasok dito ay ano. Papuntahan ko po kayo. At mamaya din po ipuntahan ko kayo. No? Pag kundi pa tayo friend. Yan. Pupuntahan ko kayo. Yan. Yan. Si Ma'am Betty Lafea. Yan. Nakikulat natin ng mga bisita natin for this morning. Just wanna please to yan, salamat po ulit, Ma'am Betsy Lapea. Yan. Ben Lloyd Magante. Yan. Ay, ang dami na pala. Sorry po. Wala naman. Okay. Yan, meron po tayong mga bisita dito sa ano, hindi natin nakikita. Si Ma'am Sonia Bolon at si Sir Ben Lloyd Magante. Yan. Ito na natin sila dito. Yan. Good morning po at thank you for coming, Ma'am Sonia. Yan, hindi po namin kayo maano. Hindi po kayo makita dun sa ano. Don Lloyd Magante, yan. Okay lang po. Don Lloyd, yan. Yan. Sana nga ba kita nakadikita ni Don Lloyd? Kay Ma'am, ano, ano? Kay Ma'am Jenilyn Ruiz, yan. Parang din kita nakadikita ni Don Lloyd. Yan. Thank you for coming po. Kay Ma'am Sonia Bolon din. Kay Ma'am Jenilyn Ruiz din yata. Yan. Thank you for coming, Sir Don Lloyd. Yan. Mega mega shout out po. Yan. Kay Jen Lloyd Magante at kay Ma'am Sonia Bolon. Yan. Baka pwede po ano dyan, patamsak naman mga kawaw. Yan. Host, nandito na po ako. Yan. Yan. Kumusta po, Sir Jen Lloyd? Po ako. Yan. Yan. John Lloyd Magante. Kayo, kayo po ba yung kay Ma'am, ano, Ma'am Jenlyn Ruiz? Yan. Kaibigan ni Ma'am Jenlyn? Kayo po ba yung kay Ma'am, ano, Ma'am Jenlyn Ruiz? Yan. Si Ma'am, ano. Yan. Okay naman po mo, sir. Yan. Katatapos lang po nung ating unang, ano, first part ng ating LS, ang vitamin C for the soul. Ayan, kumustahan yung portion muna tayo. And then, maya-maya po, eh, ano, ano naman tayo, yung, ano naman tayo, yung, ano naman, tawag dito, sa Filipino, ayan. Nasa ibang bansa din po baka Sir Den Lloyd o mukhang wala na sila ba? Hindi ko napansin. Yan. Andiyan pa po ba kayo? Ayan. Ay, opo. Ayan. I-refresh lang po natin to. Ay. Parang lumitaw kayo.
full screen. Kumusta po ba? Yan, ala po kayo dito sa screen ng MIT. Ano? Saan po ba kayo sa abroad? Sir Dan Lloyd Maganto. Ano nga ba yun? Si Jenny rin po, hindi tayo nagdalaw ngayon. Baka, ano siya? Pahinga agad o sobrang napagod sa buong maghapon. Tamsakdan, sabi po ni Ma'am Sonia Bolon. Macau po. Ay, sa Macau din. Ayan. Kilala niyo po si Ma'am Bisamin Channel. Ayan, sa Macau din po siya. Sa Macau din siya. Makakilala niya. Ay, tama. Kay Kuya Minsu kita na din. Ha? Naka... Ano ha din kita doon kay Kuya Minsu. Nakasama. Ayan. Siguro kilala mo si Ma'am Bisamin. Ano eh? Bisamin Channel. Taga Pangasinan ka ba din, Lloyd? Ayan. Kumusta ka naman dyan sa Macau? Masarap ba talaga yung ano, yung lutong Macau? Oh, wow. Masarap ba talaga? Double-double, ano? Lutong Macau. Ayan. Nakakain ka na ba ng lutong Macau? Double-double, ano? Ofu. Ayan, ofu. Lutong Macau. Nakakain ka na ba ng lutong Macau? Ofu. Opo, opo. Hindi po kayo lumalabas dito sa ano. Sa screen natin. Hindi po kayo lumalabas dito sa ano. Na-hide kayo. Saan po kayo sa Pangasinan? Pangasinan po ba kayo, Sir Dan Lloyd? No comment. Parang litong Pinas lang, gandahan lang pagluto. Ah, parang luto lang sa Pilipinas pero maganda lang yung pagkakaluto. Maganda lang yung pagkakaluto, ano? Pulido. Dito sa Pilipinas eh, ano lang, mailuto lang. Mairaos lang at maging laman tiyan. Kasama niyo po ba si, ano, si Ma'am Bisamin? Kilala niyo siya dyan na nag-meet kayo sa Macau. Kasama niyo po ba? Kilala niyo. Parang narinig ko na yung pangalan niya sa kanila yan. Then, Lloyd. If you wanna be, if you want to be, if you want to be, Pangasinan po. Hindi eh. Ayan. Pero kilala mo po sa si Ma'am Nieves Basyot. Ramonal. SDA din po ba kayo, Sir Dan Lloyd?
ano po, SDA, Seventh-day Adventist. Ayan, si Sir Dan Lloyd. Luto lang po ako. Sige po. Ayan, luto lang po kayo, Sir Dan Lloyd. Ayan. Thank you very much po sa inyong pag-drop by sa ating munting gampa. Ayan. Don't forget to give a thumbs up. Ayan, sa ating host. Ayan. Para maging, ano naman, apat naman yung aking thumbs up. Ayan. Thank you very much po, Sir Dan Lloyd, live from Macau. Yung Sonia Bolon, ayan. Thank you very much din po sa patansak niya. Ayan. Kay Mami Terius Vlog at kay Betty Lapea Vlogger. Ayan, yan po ating mga bisita ngayon this morning. Kasama po ni Ma'am Disney Channel. Ayan. Thank you very much po. Sige po, habang nagluluto si Sir Dan Lloyd Magante, ayan, simulan po natin ang ating yan, simulan na natin ang Filipino iba na ang may alam. Punta po tayo sa ating part 3 ang Filipino. Kahapon po ay tinalakay natin ang amang gamit ng pastong gamit ng gitling. Ayan, paglalagay ng gitling ano, sa mga salita. Ayan. At kadalasan, may mga salita tayo na nakakalimutan natin na lagyan ng tamang gitling. Ayan. May mga salita tayong ginagamit sa formal na pakikipag-usapan at pwede rin naman natin gamitin sa di-formal na pakikipag-usapan. Pag sinabi natin formal, ito yung mga maayos na usapan at akademikong sitwasyon, you know, sa paraang pasulat. No? Para nang sa ganun ay paraan na pasulat natin. Ayan. So, ano, no? Halimbawa po yung salitang tagabundok. Ayan. Ayan. Tama po yun. No? Yun po ay formal na salita, tagabundok. Pero kapag ginamitin natin yan ng, ginawa natin yung tigabundok, yan po ay di-formal na salita. Pwede po yan nagamitin, ano, sa mga ordinaryong usapan. Pero sa paraang pasulat, kailangan ay gamitin natin yung salitang tagabundok. Yan. Tagabundok, tagabukid, tagabayan, tagamakati, at kung saan-saan pa. Bakit na pag ano? Gano'n ang ilong talaga, no? Ang kati ng ilong. Ito gano'n. Kumakati ilong. Yan, ano? Kapag lalagyan naman natin ng pangalan pantangi, yung katagang taga, no? Ay lalagyan natin ito ng ano, ng gitling, no? Taga Makati, ayan, taga Cebu, taga Cotabato. Sabi dito, ang gitling sa pagitan ng panlapin o affix na taga ay at pangalang pantangi o proper noun, no? Nalagyan daw ng gitling sa affix o panlapin na taga, no? Kahit walang gitling kahit kailan sa pagitan ng taga at pangalang pambala na o common. Halimbawa, tagabundok. Yan. Huwag mo na siyang lalagyan ng gitling. Ano? Tagabayan, tagalunsod, tagalooban. Yan. Wala ng gitling yan.
Pero kapag proper noun o pangalang pantangi, ay lalagyan natin ng gitling yung salita. Ayan. Next. Tama ang magmahal, mali ang magmahal. Ayan yung minsan yung pinaghihiwalay natin yung mga salita. Halimbawa, yung salitang magmahal. Ayan. Dapat po yan ay magkatabi, no? Magmahal. Hindi mag tapos space mahal. Mali po yun. Halimbawa, mag-utos. Ayan. Sa mag-utos, lalagyan natin siya ng gitling. Bakit po may gitling yung mag-utos? Dahil yung salitang ugat na utos ay nagsisimula sa letrang U. Ayan. Kapag A, E, I, O, U, W at Y ang sinusundan ng panlaping mag, nag, ng, pag, ay nilalagyan natin ito ng gitling. Ayan. Maglakad. Naglakad. Nag-isip. Pagmamahal. Pag-ibig. Ayan. Ito ay may gitling. Ayan. Tama po yun. Ano? Pagmamahal, wala po siyang gitling. Ayan. Manghuli. Ayan. Dapat yan ay magkadikit. No? Mangagaw. Mayroon siyang gitling. Nang gamit. Nang iwan. Panggupit. Pang-anin. Ayan. Lagi po natin tatandaan kapag ang salita na lalagyan natin ng panlaping mag, nag, pang, pag, at kung ano-ano pa, ay nagsisimula sa A, E, I, O, U, W, at Y, ito ay lalagyan ng naliwanag po ba? Okay, no? Yan po. Dahil isang salita lang ang pagmamahal at pag-ibig. Dahil, sabi nga nun, dahil sa salitang pagmamahal, walang pantig na naghihiwalay. Kahit sa katagang pag-ibig, may gitling at nagsisilbing tulay. Ayan, pagmamahal, pag-ibig. Ayan. Naliwanag po. Ayan. Pagmamahal, pag-ibig. Ayan. Next, mas maganda. Simple lang pero madalas nalilimutan. Ayan, yung paggamit ng mas. Ganito tayong maglarawan at maghambing ng mga bagay. Maganda, mas maganda. Maganda, mas maganda. Pinakamaganda. Pinakamaganda. Yan. Mas. Nakuha natin ito sa Espanyol na nangangahulugang higit or more. Isang buong salita ang mas. Kaya lagi itong nakahiwalay sa inilalarawang salita. Ayan. Dapat pala yung salitang mas ay nakahiwalay. Mas maganda. Ano, nakahiwalay siya pero wala siyang gitling. Ah, hindi mo siya gigitlingan. Pinaka, isa itong panlapi o prefix, affix. Ayan. Kaya laging idinidikit at hindi kailan man inihiwalay sa salitang ugat. Kahit kailan, hindi ito sinasamahan ng gitling. Ayan, ano? Pinaka, halimbawa, pinaka maganda. No. Hindi siya hinihiwalay. Kay, ito ay expression o katumbas ng sa. Ang ganda, kay ganda. Lagi rin itong kahiwalay ng salitang iniiliraw. Nakahiwalay sa salitang nilalarawan. Ano ba? Kay ganda, kay inam, kay saya, kay buti, kay linaw. Ayan, nakahiwalay po yun, no? Sa salitang nilalarawan. Yung pinaka naman daw, ay dinidikit at hindi kailanman inihiwalay sa salitang ugat. Kahit kailan. Hindi ito sinasamahan ng gitling. Pinaka maganda. Nakadikit siya, no? Sa salita.
pinakamaganda. Sa mass naman, wala siyang gitling. Naliwanag po ba? Mas, magkahiwalay po siya, no? Naliwanag po. Yan po ang Filipino. Iba ang paraan ng paglalarawan. Sobrang ganda. Ano ba? Maganda. Ganda. Sobrang ganda. Masyadong maganda. Yan. Yung pasilihin ng paglalarawan, no? Napakaganda, sobrang ganda, masyadong maganda. Ang simpleng ganito, baybayin natin ng wasto. Sabi nito ngayon. Sinong mas maganda sa amin ni Chelsea? Siyempre ikaw. Parang di naman. Parang di naman. Hindi pumayag yung isa. Yan, yun po ang ano natin, ha? Yung paggamit ng ng mas. Yan, yung mas po ay nakahiwalay lagi sa salitang pang tangit. Yan, excuse me po, nagbabaranda na muna natin. Malinaw. Yan, sabi po ni Mami Teres, ano? Yes po, host, malinaw. Yan. Kaya gamitin natin yung salitang mas, pinaka at kay. Yan. Sabi po dito, yung salitang mas ay nakuha natin sa Espanyol na nangangahulugan ng higit o more. Isang buong salita ang mas, kaya lagi itong nakahiwalay sa inilalarawang salita. Mas maganda. Yan. Yung pinaka naman, lagi itong nakadikit doon sa salitang inilalarawang. Diba? Pinaka maganda. Yung kay naman ay expression na katumbas ng ang sa ang ganda, kay ganda. Yan. Lagi rin itong nakahiwalay sa nilalarawang salita. Yan. Isa po yan sa ating mga kaalaman sa umagang ito na nais po natin i-share sa inyo. Pagmamahal. Yung pagmamahal, pag-ibig, ay, pagmamahal po ay magkadikit. No? Hindi po yung magkahiwalay na salita. Pag-ibig ay nilalagyan ng gitna. Bakit po? Sabi rito, isang salita lang ang pagmamahal at pag-ibig. Dahil sa salitang pagmamahal, walang pantig na naghihiwalay. Kahit ang katagang pag-ibig, may gitling na nagsisilbing kulay. Yan, sabi doon sa pagmamahal. Yan po ang ating Filipino. Iba na ang may alam. Ang oras po natin ay ganap ng 6:20 ng umaga. Yan, bangon-bangon mga kawaw. Sa lahat po ng mga papasok pa sa kanilang opisina, ayan, gayak-gayak na, gising-gising. Ayan, pwede nang maligo at kumain. Nang sa ganun po ay maaga po tayo makaalis sa ating tahanan. Patungo sa ating mga trabaho, lalo na po ngayon ay mahirap ang sasakyan. Na? Ayan. Thank you.
Yan, nagbaba po ng bahay ng hagdanan si Mami Stairs Vlog. Ayan. Ayan, dikitan po natin siya. Ang sa ganun po ay ano, maging kaibigan po natin siya. Ayan. Sa ganun po ay magkadikit-dikit po tayo. Ayan. Sa ating mga kabisita dyan, baka pwede naman. Dikitan po natin si Mami Stairs Vlog. Nagbaba po siya ng kanyang hagdan. Alis ko na yung aking headset sa tenga, masakit ang aking tenga. Ayan, Teresita Deña, visit my house, think Meg and live together, subscribe to just for you. Ayan, Teresita Deña, good morning ma'am, thank you for coming. Yes, after this my live streaming, I will go to your house and I will I would like to be your friend. Teresita Deña. Wala sa Teresita dito sa ano natin, ano? Ayan. Dikit-dikit lang po tayo mga kawao. Ayan. Dito po sa ating ano, ayan, si Ma'am Teresita Deña. Ayan, i-flags po natin siya. Ayan. Visit my house. Sink. Nig. Ano to? And live together. Think negative. Ayan, siguro yun. Positive or negative, whatever. Ano po yung nig? And live together. And ayan. Sige po mamaya, I will go to your house. And I would like to be your, ano, to be your friend, mom. Teresita Deña. Ayan. Where, saan po kayo, ma'am, location nyo ngayon? Where you came from, ma'am? Teresita. Are you still there, ma'am? Si ma'am Teresita. Ayan, no? Ala siya dito sa ano natin. Sa screen ng YT. Yan. Thank you po sa ating mga naging bisita. Yan. Kay Ma'am Betty Lapea. Bisamin Channel. Kay Dan Lloyd Magante, Magante, kay Sonia Bolon, yan, kay Mami Teres Vlog, at syempre kay Ma'am Teresita Deña. Good morning and thank you very much for your coming in my humble little house. And we, I am very thankful for your coming. Masakit pala sa ano? Ayan. Ayan, nagbaba po ng bahay si Ma'am Terry. Terry's Vlog. Ayan, kung hindi niyo po siya kadikit, ayan, puntahan niyo po siya at ang sagunan ay maging friend tayo, love, love, love. Thank you for 2 million people in the house. At syempre sa 5 million fans na bigay sa ating ng ating mga kawal for this morning. Yan, ito si Sir Cyblu. Thank you very much, Sir Cyblu, sa inyong pagdating. Yan, meron po tayo sa inyong mga bagong friend. Bago si Vicky Tan. At ang maging kaibigan ninyo. Ayan, si Betty Latina Vlogger from Taintari Tari. Si Mami Ferris Vlogger.
si Gizami Channel. Ano niyo po po yan, kaibigan sir, sa Blue. Ayan. Di kita niyo po sila. Thank you po sa inyong pag-drop by sa ating munting gamba. Yan. Kumusta po ang buhay-buhay natin, Sir Saiblu? Papasok na po ba kayo sa inyong opisina o sa inyong trabaho? Yan. Nagbaba po ng bahay si Sir Saiblu. Yan. Mamaya po ay magalaw kayo ng ating anak sa ibigan sa Sir Saiblu. Kahapon po ay ano, no, ang nakakwentuhan ko po ay ano din, sa Japan din siya, si Mama Whatever R, ang pangalan ng kanyang, ano, kanyang channel, si Mama Whatever R, sa Japan din po siya nagtatrabaho. Ayun po, kapakaway po ay si Sir, ano, Sir Sky Blue. Thank you very much po sir sa inyong pag-silip at pag-galaw sa ating meeting. Bahay kubo sa ating meeting pa. Para maaaring po yung ano yung ibang pinalakay po natin sa inyo na. Pwede niyo po i-replay mamaya sa ating LS. Tungkol sa salitang gamitan. Gamit ng gamit. Mahilig magpagamit at manggagamit. You got this. Anong talagang sabihin mo? You got this. Yan. Si Mami Teresita Benya. Hindi naman po siya magbaba ng hanggan. Mami Teresita Benya. Magandang po po kayo. Please put down your link. Ayan, isa ma'am, DC Miss D sa Manny. Miss D, good morning Miss D sa Manny. Thank you for coming. Ayan, please baba po kayo ng hagdan. Marito po sa ating si Sir Kai Blue. Baka hindi niyo po pakalikit pa para magkabigit ang makita at magmahalang love, love, love sa mga ito. Please love each other. Miss D sa Manny, hello, host, thumbs up. Down, thumbs up. Mega, mega shout out kay Miss D sa Manny. Reflex natin si Miss D sa Manny, hello, host, thumbs up. Kala nila ay goes si Miss D sa Manny. Ayan po si Miss D sa Manny. Napakaganda na kanyang smile. Yan. Mas maganda yan, Miss D sa Manny, kung magbababa ka ng iyong hagdan para ikaw ay mapuntahan ng ating mga kasama dito. Miss D sa Manny. Ayan, nagbaba na po si Miss D sa Manny. Sir Sai Blue. Yan, pasok. Nandiyak pa ba si Sai Blue? Ayan si Miss D sa Manny. Pasok na. Ma'am Miss D sa Manny, saan po ang inyong location? At kumusta naman po ang inyong situation dyan? Ayan. I hope na nasa mabuti po kayong kalagayan for this morning. And thank you very much po sa inyong pagpunta. Ayan, siya ay from Cebu City. Ayan, saan po sa Cebu? Naku, marami pong ano dyan ah. Marami pong mga ano ngayon dyan. Maraming mga positive. Ayan, ingat-ingat po tayo dyan sa Cebu. Ayan. Maganda raw po dyan sa Cebu. No? Hindi pa ako na pupunta dyan. Gusto kong makalibot dyan sa Cebu. At makapag ano, no? Makapagliwaliw. Miss D sa Manny, good
Good na good ang morning host. Ayan, sabi ni Miss D. Samani. So, side view, ayan po, si Miss D. Samani. Nagbaba po siya ng hagdan. Pwede po natin siya dalawin at maging kaibigan. Ayan. Siya po ay from Cebu City. Masarap ang ano dyan, danggit. May danggit po dyan naman, di ba, madam? Meron po yung danggit dyan. Ano po ba ang specialty ng mga taga Cebu bukod sa lechon? Tama po ba lechon ang specialty dyan sa Cebu? Bukod sa lechon na masarap, eh, ano pa ang masarap na pwede namin ano, puntahan dyan at maisin na kainin. Kainin talaga, ano? Yan, naririnig po ba ako? Binitawan ko na itong headset ko. Nais namin pwedeng kainin. Kung kami ay pumunta dyan. Narinig po ba ako? Go, sound check. Hindi narinig. Yun, narinig tayo. Maraming salamat po sa 4 million people in the house at sa nag-thumbsack po sa ating 6 million thumbsack. Yes, narinig. Maraming masasarap dito, host. Ayan. Na pwedeng kainin. Saka mababait daw po ang mga tao sa Cebu. Ito po ba yun, madam? Mga Cebuano at Cebuana ay mababait. Ang mother ko po ay taga, ano eh, taga Ormoc City. Sa Leyte. Ano po siya. Ayun, wala na yata si Sir Cy Blue. Hindi na nagpaparamdam. Nagdikita na po tayo dyan sa ating mga bisita. Ma'am Miss D, ano po ang inyong ginagawa sa buhay ngayon? Ano po ang inyong work? Kayo po ba ay working girls? Sa po ba kayong empleyado ng ating pamahalaan? Sa po ba kayong isa sa mga na nasa bahay lang at walang magawa dahil sa sa na-quarantine. Working po, ayan. Saan po kayo, ma'am, nag-work? Kwento-kwentuhan po muna tayo. Hindi po tayo nakakaabala. Hindi kayo masyadong busy for this morning. Ayos ko po muna makipag-21 to know you more. Kanina po ang kausap natin ay si Mama Betty Lapea, vlogger from Cantarizal. Nandiyan po sa taas ng kanyang bahay. Kung gusto niyo po siyang makasama. Gusto niyo po siyang maging friend. Yan. Puntahan niyo po yung kanyang hagdan. Sa medyo mataas ng mga mensahe. Sa ganyan ay makapag-finish po kayo sa reception. Hindi kayo nag-close kasi nga po. Kasi pagkain po yung ninyo business kaya hindi po nag-close. Anong noodles po ang luluto? Masarap yung produkto, noodles. Noodles from Cebu City. Kayo po sa inyo po ba? Yung factory? Or kayo po ba ang manager? Ano, ay masarap po ba ang noodles dyan sa Cebu? Ayan.
is Ma'am Miss D. Saman. Yan, si Miss D. Samani from Cebu City. Ayan. Ang oras po natin ay 6:38 ng umaga. Ayan. Doon po sa mga papasok pa sa kanilang mga trabaho. Ayan. Maaari na po tayong lumaya. At ano, maghanda na ng ating sarili para sa pagpasok. Ayan, nandito po si Electro Vistak Channel. Ayan, mega mega shoutout po kay kapag brother Electro Vistak Channel. Ayan, good morning po. Ayan, kamsakdan. Ngayon lang ako nakadalaw sa iyo. Mega shoutout po sa lahat. Ayan. Thank you for coming, Sir Electro Vistak Channel. Yan, madalas po natin yung nakakasalubong sa mga, ano, sa mga LS, no? Lalo na kay Ma'am Jen Lynn Ruiz. Yan, doon natin yung nakakasalubungan. Lagi si Sir Electro Vistak Channel. Yan, saan po kayo, sir, ngayon? Ano po ang location? Ayan, meron po tayong mga kasama ngayon dito umaga. Ayan, si Miss D. Samani from Cebu City. Ayan, hindi niyo po siya kabigit, eh, pwede niyo po siyang puntahan. Nagbaba na po siya ng hanggang dyan. Andyan din po si Sir Cy Blue, TV, Terrence Blay, si Betty Lapea Blogger. Nagbaba po sila ng kanilang mga hagbaran dyan sa medyo taas-taas namin po. Ayan, at sa Asi Ma'am Bisanin Channel, may mga hagdan po sila dyan. Pwede niyo pong puntahan. Sambuango po, host. Ayan. Narito po ka ngayon sa Pilipinas, sir. Work pang ayan. Ayan. DJ lang daw po si Ma'am Miss D. Samani. Ayan. Digitan po natin si Miss D. Samani. Ayan. Sir Electro Vistak Channel. Ayan. Para maging friend na rin po kayo ni Ma'am Miss D. Samani. She is from Cebu City. And all over the Philippines na tayo ngayon. Kaya na, kausap natin ang ano, taga-Kainta Rizal. Kausap natin ang taga-Macau. Philippines. Nakausap na natin si Ma'am Miss Kisaman from Cebu. At ngayon ay si Sir Bisba Channel from San Juan City. Ano po sir ang inyong ano, work? I think isa po kayong electrical ano, electrical man, yan, electrical engineering. Ano po ba ang work area ng inyong work, Sir Electro Vistak? Ano po ba ibig sabihin ng Vistak? Lagi ko narinig yung salitang Vistak eh. Ano may Vistak na ano? Vistak. Sir Electro Vistak. Anong salita po ba yan? Si Sir Electro Vistak Channel from Sambuanga. Sambuanga. Tan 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 tan. Yan, thank you very much po sa mga mag-stay dyan hanggang sa matapos ang ating morning LS. Yan, tayo po ay naka isang oras at 57 minuto na ang nakararaan. Ang oras po natin ngayon ay 6:42 ng umaga. Ayan, maraming salamat po sa ating mga kasama sa oras na ito. Bisayang dako.
Bisdak, Bisaya. Ano? Ang malaking ano? Malaking Bisaya. Ayan, niyakap na daw po kayo, Miss D, Miss Sir. Electronic Bisdak Channel. Ayan. Bisaya. Hindi po ba yung daku malaking, malaking Bisaya? Ganun? Malaking Bisaya. Daku, malaki. Bisdak, Bisaya ng daku. Malaking Bisaya. Yung pala yung sabihin na yung Bisdak. Yan, Ma'am Miss D. Ha, di na. Bisayang daku. Oo, bisayang. Oh, ang iba iniisip ko, electro bisdak. Ano? Parang ibang, ano na, ibang naiisip ko din sa bisayang daku. Ano ba yung sabihin ng bisayang daku? Malaking tao, ano? Ano, natawa ko si Sir Electro Bisdak. Siguro sir, nagtatrabaho kayo sa electric company. Tama po ba? Yan, thank you very much po sa 5 million people in the house at 7 million thumbs up na binigay sa atin. Yan, naging apat na lang, nawala yung isa. Nag-back out. Bisdak Channel. Sir Electronic Bisdak, meron na po ba kayong group? Yan, baka gusto niyong maging member ng aming ano, ng aming group. Miss D, Samani at Electronic Bisdak. Invite ko po kayo na maging member ng ating ng aming group. Kung gusto niyo lang naman po. Yan, dalawa na lang sila. Yan. Ating pong LS ay nagsisimula ng 5 a.m. hanggang 8 a.m. minsan. Ano? Maabot po tayo doon. Pero minsan ay pinaputulan natin. Pagdating ng 7:30. Sa ganun ay nakapagsimula naman tayo ng ating galwa. Yan. Kasi nga po ano, no? Pag medyo ma-late na yung ating network ay medyo bumabagal. Ano? Kaya naano natin na pagdito nagagawin natin sa medyo bagong baga para wala pa tayong kagaw sa network. CD sa ayang dako electronic bisdak sana electro pa lang electro bisdak. Live from Sambuanga. Saan po kayo sa Sambuanga, sir? Maganda raw po dyan sa Sambuanga. No? Ah, di po ba ano na salita dyan? Spanyol? Ano nga po tawag sa salita ninyo? Ng mga taga-Sambuanga? Spanyol na? Chabacano po ba tawag dyan sa salita ninyo? Magaganda raw mga ano dyan? Dalaga sa Sambuanga. Ito po ba yung Electro Bisdak Channel? Ating mga kagkwentuhan yung mga si Miss D at Electro Bisdak Channel. Sir Saibu, back to work na siya ulit. Thank you very much, Sir Saibu. Sa inyong, ano, sa inyong pag-drop by. Ayan, sabi po ni
Electrovista, ayan. Betty Lapea Blogger, dyan sa'yo. Ayan, marami pa po dyan, sir. Yung mga pwede nyo digitan. Hindi nyo pa sila kadigitan. Si Visami Channel, si Mami Terry's Vlog, si Sir Sai Blue, and si Miss D, ano, Miss D Samani. Ito. Nantok na tayo, no? Baga po tayo nagising for almost 4 ano lang. 4:15 yata, gising na tayo. Simula tayo mag-LS ng alas 5 ng umaga. Yan. Thank you very much po. Yan. Sa 4 na milyong viewers natin at sa 7 kaansak na binigay sa akin. Yan, si Mama na po, Miss D. Simani, at si Electro, Electro Vizdak Channel, po, ating mga bagong pasok na mga kaibigan, yan, dikit-dikit po tayo, ang sige mo ay, ano, maging friend po tayo sa isa't isa. Hello, hoes. Oh, thumbs up. So I didn't miss this in my mind. From Cebu. And si Electro Beast Doc Channel na po ay trying to miss some wonder. Bigit-bigit lang po tayo naman sa ganun. May lumaki ang ating network. Mang Cherry, siyakap na kita. Yan. Yan, mamaya po ay babalikan po si Mami Cherry's vlog. She is busy for, ano, preparing our, ano, breakfast. Si Electro Beast Duck Channel. It's the booty Electro Beast Duck.
Yan. Kape tayo, okay lang, sir. Electro. Yan. Miss D sa money. Yan ang ating mga kaibigan, Electro Biz Doc. Ayan, saan ka sa nagtatrabaho? Yan, ang bata-bata mo pa. Estudyante ka pa ba, sir? Ayan, nagbaba po ng hagdan ulit si Miss D sa Mane. Yan. Pwede po natin siyang balikan at puntahan ang kanyang bahay. Yan. Ano po ang inyong work, sir, Miss Electro Bizdak? Ano po bang masarap na kape dyan sa San Juan ba? Meron po ba niya ano? Kaping original sa San Juan ba? Tulad sa Batangas, kaping Marako. Ganun. Kaping Barako. Yo, sound check. Si Kaping Barako. Ano natin narin yun? Yan, thank you very much po. 5 million people in the house. That's 7 million tons. Ang oras po natin ay 6:56. No, maga. Ilang minuto na lang po ay ganap na alas 7 na. Maga. Maga na rin po tayo. 7:30. Siguro papahinga na natin ang ating alas. Para bigyan ng daan naman yung ating ibang gawa yun. Marami rin po kasi tayong dapat gawin. Mahirap din po pala yung ano-ano, yung daldal ko ng daldal, salita ang salita. Nag-work po ako, sir, sales agent at battery specialist ng Much Light Company. Graduate din ako ng this electrical. So, ayun, kaya pala. Kaya pala, electro this duct. US electrical, sir. Ilang taon ka na, sir? Parang kabata mo pa, ano? Fresh graduate ka ba? Kumusta naman po dyan sa ano, sa Buanga? Hindi po ba ano dyan? Hindi po ba mahigpit ang ano dyan? Quarantine? Nasa San Buanga po ba kayo ngayon, sir? Sir Electro? Dirty na po ako, sir. Baby face lang pala si sir. May family na po kayo, sir. May ano na po kayo sa sariling pamilya at mga anak. Siyempre, may asawa. At single parent. At single dad. Kanto. Meron po. Ah, meron po. Meron po.
Bibliya ko. Diyan na po anak mo sa'yo. Ito ba sa man dyan sa Sambuanga yun? Maraming binta. Dyan yun may mga binta. May nakikita ko lagi sa libro. Sa pang-elementaryang ano. Pang-elementaryang libro. May mga binta. Sa Sambuanga, ang pabang naman meron din sa nakikita lang natin sa nababasa ko lang sa libro lalo na sa sibika at kulturang libro yung ko lang nababasa nakikita yung mga scenery or ilang information tungkol sa Sambuanga. Diba dyan yung may mga ano pa rin mga prinsesa no? Sir hari train na yung mga leader ng kanilang ano community. Sambuanga. And Sabakano po yata ang ano ang lingwaring dyan Estila. Buenos dias. Mga Kawaiti. Buenos dias mga Kawaiti. Sambuanga City. Ano po yung tanong mo? Nagluluto po ko kasi ako dito ka na sa rin namin. Nakas kasi baka mo. Ay, naas ba ang mga natin namin? Ayan. Yung po ano, yung binta. Yung mga bangkang may mga makukulay na layan. Di po ba dyan yun sa ano? Sa Sambuanga. Diyan ko na ano yun eh. Diyan ko yung according sa ano sa mga books na nababasa ko. Lalo na yung pang-elementaryang libro. Na yung mga pinapakita sila mga binta. Yung bangka na may mga layag na makukulay. Saka din, dyan din sa Sambuanga yung ano yung pinaka may mga taniman na mga bulaklak na halaman. Ganun. Hindi naman sa ano, hindi sa Baguio. Parang sa kabang na ano yun. Na panood. Na hindi naman pala sa Baguio yung may ano. Yung may flower capital.
ng Pilipinas kundi ng sa San Buanga. Tama po ba ang aking hinunga? Tama po ba ang aking hinunga, sir? Yan, nagluluto si sir. Napaka-sipag naman. Yan ang maganda, no? Na, ano, na ama ng tahanan, no? Marunong magluto. Hindi lang puro si nanay ang nagluluto. Yan. Ibig sabihin, sir, ano, kung may pasok ka pa rin, tuloy pa rin ang work mo. Somewhat to Light Company. Wow, specialist. Battery specialist. Sir, sales agent at battery specialist. Wow, galing naman. Miss Doc, balikan kita maya pag nasa work na ako. Ayan, babalikan ka daw ni ma'am, ano, ni mama Miss D. Samahan niya mamaya. Electro Miss Doc. Maya-maya pag nasa work na siya. Di ko alam, host, San Buanga del Sur. Ako, malayo ako sa San Buanga City. Ah, ganun. Malubang din po ba ang ano, San Buanga? At marami rin, ano, bagay, hiwa-hiwalay din yung mga bayan or province. Ano? Pasok ako ngayon sa work din. Malapit ka lang sa work mo, sir? Pagayak din si sir, ano? Ayan, ingat-ingat po tayo sa pagpasok. Ang sabihin, always safe po tayo, hindi lamang para sa sarili natin, kundi para sa ating pamilya. Na ating ano, no? Si Miss D na papasok din sa kanyang trabaho at si Sir Bistak Channel no, na papasok din sa kanyang work bilang isang battery specialist ng Motolite Company. Napakainom. 2 kilometers from the house. Lapit lang. Pari pala tayo. Parehas sa Tarvis Duck. 8 p.m. then in Pasok. Sabi mo. Ayan, nandito po ang ating kaibigan, si Mariang Gala. Magandang buhay, Mariang Gala. Ayan. Magbaba ka ng iyong hagan nang mapuntahan ka ng ating mga bisita. Ayan. Naman nandiyan pa si Electro Vista Channel at si Miss D sa Manic. Ayan. Ano yan, mga legit na dumidikit. Bababa ng hagdan, Miss Mariang Gala. Na laging gumagala. Hindi na pala makagala. Na namumulik na lang ng itlog. Ngayon dapat palitan mo na yung pangalan mo, Mariang Itlog. Mariang Itlog na lang yung palit mo sa ano mo, sa channel mo, Mariang Gala. Hindi ka na makagala. Eh, no? Ayan, nagbaba po ng bahay si Mariang Gala. Digitan po natin siya. Si Mariang Gala. No? Ayan. Ngayon, hindi na siya makapaggala dahil siya ay naka-quarantine sa kanyang work. Kaya nga, di na ako makalabas. Palitan mo na, Mariang Itlog. Bawal gumalang ngayon. Ayan, may tawag po. Ang dali lang. Ayan. Hello? Bakit? Ang dali lang. Nasaan ba kayo? Yeah,
Yan, may tumawag lang po sa atin, Mariam Gala, magbaba ka na dyan ng bahay mo ng madikit ang kanila. Kaya nga, di na ako makalabas. Bago man, kumusta po kayo? Yan, mabuti naman. Yan, kumusta mo yung ating mga bisita? Sina Electrobis Duck at mang, Isamine. Miss D, samani pala, Isamine. Di sa money. Miss D sa money. Yan, sabi ni Electrobeast Doc, Miss D, keep safe po sa work. Yan, si Marian Gala. Yari na ba yung Filipino? Yes, yari na po. Mag-replay ka na lang ng video mamaya pagkatapos ng LS natin para may bago ka na naman kaalaman na maintindihan sa Filipino. Hindi ko na abutan. Oras ka bang gumising o nasa work ka naman na ngayon? Work. Maya-maya po ay mag-end na rin tayo. Yan. Ang ganap ng alas 7:11 ng umaga. 7:30 PM. Tatapusin na natin ang ating OT kayo kagabi. At anong ginawa niyo kagabi? Marami bang mga dito? Pinulit na itlog. Nag-inventory ba kayo ng itlog? Ayan. Si Marian Gala po ay isa po siyang agriculturist. Ayan. Ang work po niya ay isang malaking farm. Ayan, thank you very much po sa 5 million people in the house. Ayan, at sa 8 million thumbs up. Balikan ko po kayo, Electrobeast Duck. Ayan, babalikan daw ako, Electrobeast Duck. Maria, ang gala, yakap na kita. Sabi ni Electrobeast Duck. Ayan, napakasipag at napaka very, accommodating people ni ni Sir Electrobeast Duck Channel. Aking si po na inventory. Ano yan, binibilang yung kung ilan yung nilabas ng itlog ng isang manok sa 15 days. Every day ba yung bawat manok nangingitlog? Sa isang sa isang poultry. Ang isang poultry, bilang nyo talaga yung itlog niya. Okay, exit na daw po si Ma'am Miss D sa money. Thank you very much po, Miss D, sa inyong pagtambay sa ating munting gampa. Ayan, hanggang sa susunod po nating LS, sana po ay makita ko pa, magkita-kita pa po ulit tayo at magkamusta. Ayan, ang ating bagong kaibigan, Miss D from Cebu City. Miss D sa money. Thank you very much po. And keep safe. And God bless you po. Ayan. Opo. Ayan. Every day. Ayan. Every day nangingitlog. O di kawawa. Kawawa naman yung manok. Nang itlog ng itlog. Tapos hindi naman siya nakikinabang sa itlog niya. Hindi naman niya nakikita yung kanyang sisiw. Sila, yan ba yung mga manok na na walang pati yung lalaking manok nangingitlog? Sila ba yun? Marian Gala. Di ba may ganun? May mga ganung manok na pati yung lalaki ay nangingitlog. Walang lalaking manok.
mga bakla din yung mga bakla din yung manok na lalaki kasi ang iniplay sila. Hindi po fertile egg nila host. Ano fertile egg? Inaano lang sila through ano sa kinakain nila doon sila nagkakaroon ng fertilized na egg. Hindi ano, hindi totoong ano yung itlog. Wala bang baklang manok dyan? Sa farm ninyo. May ganun daw, di ba? Yung pati yung lalaking manok nangingitlog dahil sa kinakain nila. Totoo ba yun? O puro babae yung manok dyan sa itlog, sa poultry nyo? Chicken po kasi nangingitlog kahit walang lalaki. Ang chicken po, ganun, nangingitlog kahit ano, puro babae. Ay, mga to. Kainan pala nila. Natana, ganyan na rin yung tao, no? Hinanganak kahit walang lalaki. Kahit walang lalaki. Pero hindi mapipisa yung itlog nila. Tama po ba? Hindi yan magkakaroon ng ano, sisiw. Kahit i-incubator yung itlog. Tama po ba yan, Mariang Gala? Yung ating eksperto sa pagdating sa kahayupan. Sa kahayupan talaga. No? Sa pag-aalaga ng hayop pa lang, hindi kahayupan. No, experto po yan pagdating sa pag-aalaga ng mga hayop. Ibig sabihin, yung manok, siya lang yung nilikha ng Panginoon na kaya niyang o lahat ng mga ano, ng mga nangingitlog na hayop, eh ganun. Pwede silang mangitlog kahit wala silang ano. Kahit wala silang asawa. Meron din nagkakaanak na tao na walang lalaki. yung ginagamitan ng ano, artificial insemination. Yan, pwede yun. Eh yung manok kasi sir, ano yun, nangingitlog sila kahit walang nangyayari sa buhay nila. Kasi sa tao kailangan may mangyari para magkaroon ng baby yung kanilang chan. Yung manok, kumakain lang sila ng pagkain. Nangingitlog na. Tama ba yun, Maria? Ayan. Ano po kasi si Miss Mariang Gala? Ano? Isa po siyang agriculturist, kaya alam niyo po yung mga ganyan. Ano? About tungkol sa mga hayop, alam niya na. Kasi kahit sa, di ba, sa baboy, alam mo, sa kalabaw, or sa baka, ginagamitan na nga yun, artificial insemination yung iba. Kaya nanganganak. Pero sa manok, ano lang talaga, more on pakain. Opo, AI po yun, pwede. Anong AI? Sa swine and ruminant, hindi ko na alam yan, ruminants. Whatever. No? Pwede na sa tao yan, ha? Ano AI? Artificial insemination. Pero sa manok, walang ganun. Tama, di ba? Hindi sila na artificial insemination. Doon lang sa kinakain nila. Kaya sabi niya, meron nagsabi na kaya daw dumadami yung mga bading dahil sa kakakain ng manok. Kasi daw yung mga manok, maraming hormones na tinitig kaya nangingitlog. Yun, tama ba yun? Totoo ba yung findings na yun, Mariang Gala? Na kaya dumadami daw yung bading sa mundo ay sa kakakain ng chicken joy. Bakla daw si Jollibee. Bakla daw si Jollibee. Commercial chicken po kasi, host. Commercial chicken. Ano yung iba? Ano yung... Pag yung mga alagang manok sa bahay, anong tawag doon? Hindi sila commercial. Ano sila? Local, ganun. Local chicken. Local chicken ba tawag doon? Ang dami pala nating matututunan, no?
sa pag-aalaga ng hayop. Na-upgrade na po sila talaga para sa itlog at hindi sa sisiw. Eh, iba pa rin yung ano, iba rin yung nagpo-produce ng mga sisiw, ibang manok yun. Or sila din, kaya lang iba yung pinapakain sa kanila. Paano yun? Yung kailangan magsisiw na manok na ano, na pinupoultry. Anong tawag naman sa kanila? Miss Mariangela. Native. Ayun. Mga native na manok pala yung sa ano, sa naalagaan sa bahay. Sa kanila commercial chicken. Diba? Iba yung ano, iba yung kinakarning manok kaysa sa pinapaitlog. Tama? Diba? Anong tawag dun sa ano lang, karning manok? Hindi pinapaitlog. At yung sa itlog, ay sa manok na pinapaitlog. Iba yung pagkain nila. Pero sila din yun. Sila din yung pinapa, yung mga layer chicken. Sila yung ano, pinapagawa ng itlog na may sisiw. Opo, iba. Yes, iba po yung sa sisiw. Iba yung pagkain nila. Galing naman pala. No? Broiler chicken, yung karne. Yun naman sa itlog, layer chicken. Layer chicken ang tawag. At sa may sisiw, sisiw chicken. ano tawag doon? Mommy's chicken. Pero yung itlog nila, hindi pinalulukuban, di ba? Hindi nila nilulukuban tulad ng mga native na chicken. Through ano na siya, incubator ang ginagawa. Tama po ba, Madam ano, Mariangela? Eh, siguro maganda siguro na ano, yung mga bata ituro sa mga ganyang poultry, no? Na magkaroon ng ano, ng educational background about sa ano, pag-aalaga ng manok. Layer chicken po yung sa egg. Hindi po. Anong tawag naman doon sa may sisiw? Diba, sabi natin broiler chicken yung para sa karne, layer chicken para sa itlog. Eh, ano ang tawag sa may sisiw? Mother hen? Mother hen. And loko natin si Mariangela. Ayan na, sir, ano, Electrobeast Doc, nandiyan pa po ba kayo? Nakikinig pa po ba kayo sa aming kwentuhang walang kwenta? Yan, nandiyan pa po si Sir Electrobeast Doc. Yung sa CCO po, karamihan, hindi po nilulukuban. Yung mga high-tech company po. Hindi pinalulukuban. Parang sa ano, yung sa e-tech, inaano lang siya, incubator, kasi hindi marunong lumukob yung mga e-tech. Hindi katulad ng bibe, marunong lumukob o yung umupo sa itlog para pisain. Nilalagay lang sa isang box na may konting ang tawag dito. Ipa. Tapos may malalakas na ilaw ng incubator. Tapos, yun, no? Pipisa na yung itlog. Kumain lang kami, host, while watching you. Ayan, kumakain. I thank you very much po sa inyong panunood, Sir Electrovista. Regards po sa inyong ano, sa inyong pamilya na kasama ngayon na kumakain. Ayan. Pinag-uusapan po namin ni Madam Maria yung iba't ibang uri ng manok na nagpo-produce ng pagkain natin. Meron po pala tayong mga broiler chicken. Ito yung mga manok na binuhay para sa kanilang karne. At yung mga layer chicken naman ay sila yung mga manok na pinapaitlog hanggang sa magwakas yung kanilang buhay. Ang gawain nila sa mundong ibabaw ay mag-produce ng itlog. Meron naman mga manok na nag-produce ng sisiw.
Di ba pag matanda na yung ano, yung layer chicken, ito yung mga ano, Maria, yung binibenta sa gilid ng daan na tigi 100 na lang. Yung mga bali-bali na yung mga paat, matigas na yung karne. Yun, di ba? Ito yung mga layer chicken. May mga lamang loob na binibili sa palengke. Medyo ano, matigas na yung karne. Yan. Usually ilang ano, ilang buwan bago mangitlog ang layer chicken at ilang buwan din o ilang taon din bago i-dispatcha yung mga chicken na nangingitlog. Ma'am Mariangala. Inaano na sila? Dinidispatcha? Binibenta na sa ano? Sa mga nagbebenta ng manok. Sa 6 months. Bali sa loob na 6 na buwan na yun, mangingitlog lang na mangingitlog yung manok. 2 to 5 years. Matagal din pala silang ano, no? Kaya pala, pag binenta na yung mga layer chicken, makunat pa sa lola mo, makunat yung karni nila. Ganun, ano? Ang tagal-tagal na nila. 5 years, you know? 5 years silang itlog ng itlog. Ganun pala yun. No? Eh, di ba ang buhay ng manok parang isang buwan, isang taon na sa mga tao? Ganun ba? Tama ba yung ganun? Pag sinabi natin 5 years, ilan yun? Ilang months din. Hindi ganun ang tanda nila. Kaya makunat na talaga. Old ang datingan nila pag gano'n. Kung ang isang buwan ay ano nila, isang buwan ay isang taon sa kanila. 60 years old ang tanda ng manok. Endo na nila po yun. Ayun. Endo na, no? Kawawa naman ang chicken. Total, pinaano naman kasi sila yun. Eh, pinapakain naman kasi sila ng masarap. Yun. Kaya yung ano yung movie na Chicken Run, napakagandang ano yun, panuurin. Yun yung buhay ng cycle ng buhay ng ano manok. No, na pagkatapos nilang mangitlog matotodas na talaga sila. Yung Chicken Run, napanood niyo na ba yung Chicken Run na movie? Ganun yung ano nila, no? Tumakas yung mga manok dahil iluluto na kasi sila. Nag-mini farm din ako ng broiler noon, host. Nung di pa ako nakapasok sa world. Broiler. Yes, sir, alam mo na rin yan paano ang kalakaran para sa ano, kung paano patakbuhin yung pag-aalaga ng manok. Yan. Dito kasi sa amin di, ano yun, yung mga native na manok nakakatamad alagaan kasi patapos mong palakihin, iba yung kumakain. Nawawala lang yung mga manok kaya ano, tinamad na ako mag-alaga ng manok. Kasi nga, kinakain ng iba. Hindi makakapagod lang. Tapos yung pakainin, tapos bigyan ng maraming kakainin ng ibang tao. Hindi ka muna nakapikin. Ganun yung cartoon. Yung Chicken Run. Kasi narinig nila dun sa may-ari sa kanila, iluluto na sila. Tumakas yung mga manok. Kasi ala na nga silang pakinabang, kaya iluluto na lang. Tumakas. Diyos ko, same feelings. Ano pong same feelings, Madam Maria? Para na rin ano? Chicken na ano? Di po ba yung gano'n, nakakapagod din, mag-aalaga ka, bibilan mo yung, binibilan pa namin yun ng ano, ng patuka, tapos yung iniinom, yun yung malalaki na, yun nga wala, ano? May isa, wala kami natikman, hanggang sa pati yung inahin, at yung tandang, nawala na rin. Ano?
tinigil niya na yung pag-aalaga. Kaya ngayon, ginagawa namin, ano na lang, ikimanok na lang kasi sa akin. Di ba? Hindi ka pagod, pero nakakain ka ng manok. Joke lang po yun. Ano? Sabi nila, host, mas masarap daw yung sabaw ng manok. Good Oo nga po, ano, totoo daw po yun. Mas masarap daw po yung sabaw ng manok ng kapitbahay. Kaya ako, pag nagluto ng tinola, ano lang ang sangkap, no? Papaya, tapos talbos ng sili. Sibuyas, bawang, saka luya, tapos ano, sili, saka tirador. Alam mo ba, service duck yung tirador? Yung pangkilatok ng ano, nilalagyan ng bato. Yun, tirador lang. Hindi ako bumibili ng ano, hindi ako bumibili ng manok. Tirador lang yung gamit ko. Alam na. Ganun na nga. Yun ang ginagawa. Yung kapitbahay ang kumain ng alaga mo. Oo nga, totoo yun. Ano? Sarap anuhin, ano? Sarap pa ipakapitan. Pag ganun, ikaw yung napagod, tapos iba yung kumain. Lalo na sa mga ano no sa mga probinsya, sa mga baryo-baryo kasi nga doon pwede kang mag-alaga ng hayop kasi malulong yung bakuran no. Hindi naman katulad sa city na walang ano walang wala silang pwedeng puntahan para manginahin. Eh lang dito sa baryo eh pag masipag yung ano mo kapitbahay mo sila yung masipag magluto. Hindi ka malang bibigyan. Hindi malang mag-share. Ano? Padalan ka malang na kahit isang hita o kaya yung balon-balunan sa atay, padala sa'yo. Kahit na sa kanila na yung buong katawan ng manok, yung malang laman loob, baby, lagi sa'yo. Ayan. Kaya nakaka-ano din na. Nakakapago din na mag-alaga ng manok. Kaya ngayon, hindi na kami nag-aalaga ng manok. Kahit nga yung ano eh, kahit nga yung pusa eh. Pusa, nawawala. Niluluto. Ginagawa yata ang siopaw. Yan, ang oras po natin ay 7:30 ng umaga. Yan, maya-maya po. Pwede na po tayong magpaalam. Yan. Mga kawaw, thank you very much po sa inyong pagtambay at pagsama po sa akin sa sa ating ano sa isang dalawang oras at kalahati nating kwentuhan. Ayan. Thank you very much po. Yan. Hanggang sa muli po nating kwentuhan, Sir Bisdak, Electro Bisdak Channel. Thank you very much po sa inyong pagdalaw. Kay Mama Miss D Samani. Tama ba? Miss D Samani. Yan, kay Miss Lisa Mani, kay Cy Blue TV, kay Mami Ter's Vlog, then Lloyd Magante, hello po? Oh, yan. Yan. At kay Betty Lafeya Vlogger, ayan, thank you very much po sa inyong pagsama at pag-tsatsaga na kung makita nyo sa umagang ito. Ayan, hanggang sa muli po nating pagsasama-sama. Ayan, si Jetel Ignacio, ayan, mahabol pa, tamtakdan daw po, ayan. Si Jethel Ignacio po. Ayan. Good morning, Ma'am Jethel Ignacio. Ayan. Medyo tayo po ay papaano na, papa-exit na po. Dahil ano na, na ano natin? Ano na oras natin? Ay
ano na, papa-exit na po tayo. Thank you very much po sa inyong pagdadal sa ating muting bahay. Si Jettel Ignacio. Mukhang food vlogger po yata si Ma'am Jettel dahil pagkain po yung kanyang profile pic. Yan. Ating pong regular AS Ma'am Jettel ay from 5 to 7, 8 morning. Yan. Ang umaga, Pilipinas time. Asan po ba kayo Ma'am Jettel? Yan si Ma'am Jettel Ignacio. See you next time, host. Ayan, sige po. Keep safe, sir. Ano, like to miss that. Ingat-ingat po. And hanggang sa susunod po natin, kwentuhan. Ayan, si Ma'am Jettel Ignacio ay from Lebanon. Ayan, kumusta po kayo dyan, madam? Ayan, kumusta po kayo dyan? And ingat po tayo dyan, Ma'am Jettel, sa Lebanon. Alam niyo po ba dati yung aking missis ay dati po siya yung nag-work sa Lebanon. Almost 5 years din siya dyan sa Lebanon. Ingat-ingat po. Okay lang po ba dyan sa Lebanon? Hindi masyadong ang COVID-19. Okay naman po, host. Salamat po. Yes, sir. Electrobeast stuck. Ayan. Ingat po sa pagbiyahe. Ayan. Pag-drive. Ayan. Huwag kayo magdadrive. Magdala po tayo ng pananggalang para sa biglaang pag-ulan. Yan. Maghapon din po ba ang pasok ng service doc? Yan. Kami po work in home ang aming trabaho. No? Bawal pumasok sa aming trabaho. Pero marami po kaming ginagawa sa bahay. Yan. Kung ano-ano po yung pinapadala sa amin na gawin at ipasa. Yan po ang nangyayari sa amin. Okay naman, host. Salamat po. Ayan. Ingat po tayo dyan. Ma'am Jettel, magbaba ka ng ng link mo para mamaya mapuntahan ka pa po ng ating mga kaibigan na nandito. Para maging friends din tayo. Mapuntahan kita ka natin. Ayan. Kung saan kita yun. Lahat ng mga hindi ko pakadikit. Dikit na po ba tayo, Ma'am Jettel? Punta po kita mamaya-maya. Pagkatapos po natin ng breakfast. Ayan. Hanggang sa muli po, mga kawaw. Thank you very much po sa pagsama sa ating kwentuhan sa araw na ito. Ayan. Kung may pangunin ko, Mr. Edward, dito naman sa Nice Talking with Edward sa Artline TV. Bye-bye!
ito pa. Singbin ni Bis. Ano siguro na din pa? Ayan. Singbin. Thank you.